Today, ibabike check natin ang bisikletang ginagamit ko. At dahil kakagaling ko lang sa trail, hugasan ko muna saglit tong bike bago i-bike check. Let's go! Yan, okay na. Gagi, malinis na. Okay, i-bike check na natin ang 2023 build ng bike ko. First and biggest part, ang frame. Ken's Tyrann X2 na size large in matte gold color. May bike skin at down tube protector na din na naka-install para safe na safe ang frame sa mga dadaanan kong trails. From Biker Bros PH po yan. And if you want a full review of this frame, may ginawa po akong video about dyan, so feel free to watch it after you watch this video. Okay, next, fork or front suspension. 29er RackShox Recon na naka 140mm ang travel. Tapos may naka-install na din na mudguard para iwas putik sa mukha. Okay, sa cockpit naman tayo. NDT stem na may habang 45mm with 780mm wide spank spoon handlebar. Tapos may naka-install na din na trigram hand grips. Lock-on po yan. At sa pedal naman, ProMed na flat pedals. Tapos yung saddle ko naman, stock na saddle ng Trings M100. Yung bike na gamit ko dati. Sa seat post naman, Exaform na dropper post. Yan po yung seat post na tumataas baba para may clearance at comfort yung rider sa trail. Okay, drivetrain naman tayo. 1x10 setup. Shimano SLX na 10-speed shifter with 10-speed na Shimano Diore rear derail RD. RD po yan. Sorry. Shimano Diore 1146 teeth cog at Shimano 10-speed chain. Sa harap naman, IXF crank na may 34 teeth Genova Mars chainring at Shimano BB52 na bottom bracket. Brake set naman, Shimano pa din, M315 na hydraulic brakes. Levers and calipers, front and rear po yan. Sa brake disc or brake rotors naman, para sa likuran, stock na 160mm rotor ng dati ko pa ding bike. Tapos snail brand na 180mm naman para sa unahan. Okay, moving on, sa gulong naman tayo. Sa hubs, Speed 1 Soldier, 6 poles po yan. Tapos may boost converter para sa rear hub dahil boost po ang Ken's Tyrann X2 frame. 29er na Speed 1 Pilot wide rims, front and rear po yan at may lapad na 45mm. Sa tires naman tayo. Maxxis Minion DHF 29x 2.30 yung gulong ko para sa unahan, naka-tubeless na, at Maxxis Ardent 29x 2.25 naman para sa likuran. Yan naman ay naka-interior pa lang. Tapos Ragusa brand naman yung sa spokes. Saturn brand na headset, tapered po siya. And that's it! Quick montage muna. Let's go! At dito na din matatapos ang bike check video na to. I hope you enjoyed watching this. Huwag kalimutang mag-subscribe and please like this video. Do comment your questions and suggestions and I'll try to answer them in the future videos. And yeah, this has been your boy Tyrann. Ride safe, yo. See ya!